Alright mga kuno, so kakatapos lang din natin mag-vlog dito. Pero ito meron tayo tanggap ngayon ng bike spa or bike haul. Hindi ko alam kasi ang usapan lang namin ng client natin ngayon bike wash lang tsaka drive na ano lang. Basta yung simpleng ano lang ba? Simpleng overhauling. Pero nung nakita ko siya, eto tignan nyo ako no. Nagulat din ako eh. So ayan mga kuno. So ayan ang bike niya. So far mukhang okay naman siya pag malayuan. Pero ito na. Ayan. Ayun. Tignan nyo naman yan mga kuno. So matagal-tagal siyang na-stock. Tapos ngayon lang ulit siya nagamit. So bago daw dalhin ni client yung bike niya dito ginamitan niya pa ng degreaser para lumambot ng konti yung kalawang. Pero yan. So tignan natin kung ano magagawa natin. So ang usapan namin, gagawin namin to, ayan, lilinisin yan. Tapos full bike wash. Ayan. Tapos ito ang inaano ni client natin, ayan. Yung head tube. Kasi parang alog siya. Tapos ito naman, ayan, mapapansin nyo, ayun, makeup. So titignan natin kung kailangan natin lagyan ng spacer or kailangan lang higpitan o baka lumuwag lang siya. So tapos ito naman, ayan, goods naman siya yung iba. So ito yung pinakagagawa natin ng paraan. Tsaka yung chain, medyo matrabaho ngayon. Tapos yung kurang, halos lahat talaga ako no, medyo matrabaho. So ano pang ano natin, ayan. So tara mga kuno, simulan na natin to. Mga kuno, yan ang status niya. Ayun, nangigitata pa yung ano, yung pulley. Ayan yung chain ring. Yan. Yan. Matindi-tinding trabaho ito mga kuno. So ito na yung kadena niya after natin ibabad. So bababad pa natin ulit siya, pero ito muna yung unang washing natin. So yan, tingnan natin kung natanggal yung excess, yung mga karamihan ng kalawang. Grabe dumi oh. So tanggal naman niya. Okay, bababad pa ulit natin to sa ating ARF bike degreaser. So kung gusto nyo mag-avail ng bike degreaser natin, mag-PM lang kayo sa Facebook page natin. Unang babad pa lang natin niya ako no. So
So medyo matindi-tindi ito. Imagine niyo na lang kung minor lang na dumi, so tanggal na agad siya. Pero ito kasi matindi talaga eh. Kalawang tsaka langis na nagsama na. So isa, next pa natin kakuno. Ito yung pinagbabarang kakuno, ayun oh. Ayun yung dumi na natanggal natin. Ayan oh. Pulang-pula yan. Kasi yan yung itsura niya. Halos kulay itim na talaga. Oh my God! Wow! So ayan, tatanggalin natin yan. Ayan o. Ayan. Ayan o. Langis. Tapos dito rin. Ayan o. Matindi-tindi linis ang gagawin natin dito mga kuno. Siguro pag hindi natin nadali na sinusungkit lang dito, tatanggalin pa natin yung pulley. Okay. So, papalaban tayo dito. Let's go. So ito mga ako na, babakasin rin natin para mas mabilis natin magawa. Mabilis natin malinis. Grabe. Yes. Papalaban tayo dito. Partial cleaning pa lang to. So gagawin pa natin dito is babaklasin natin yung RT cage nya para mas malinis natin ang gusto. Okay. Ayan, natanggal yung pinaka pushing nya, pero ayan naman na dyan sa lapag ng
A few moments later. Ito na yung RD niya. Ayan na, wala nang bakas ng karumihan. Parang brand new na ulit na may gas-gas lang. Okay, pulley na lang yung titirahin natin tapos goods na tayo sa RD. Ano ngayon yung pulley niya? Yan. Napakalinis na. Eh, yung mga itim-itim na yan dyan sa steel plate ng pulley niya. Mantsa na yan, kumbaga gas-gas na lang pulley niya pero hindi yan grasa. Ayan natin ito. Okay na. Okay na rin. So, buuin na natin yung RD niya. So, ito na ako, no? Ayan yung RD niya. Napakalinis. Walang kabakas-bakas. Oh? Oh? Parang kanina lang, hindi makilala. Okay, so tapos na tayo sa RD. Next item tayo. So, lagay muna natin siya dito. Ayan. Ito mga kuno, kalawang din to. Grabe. So, ang gagawin natin dito, habang ginagawa natin yung iba, i-sprayhan muna natin ang degreaser natin. Para habang nagagawa tayo, pinapalambot niya na yung grasa at kalawang. So, habang pinapabad natin, gawin muna natin tong BB. Kasi ang sinasabi ni customer natin dito, habang pumapadyak daw siya, umiingit. So sa tingin ko yung bearing ng BB nito ay kailangan na i-repack. So kailangan natin baklasin tong crank, saka natin linisin yung bearing. So dito medyo kunti lang naman lilinisin natin sa crank. So goods tayo dito. Next tayo dito. Medyo mapapalaban. Kita niya yung dumi. Malambot yung grasa at kalawang. Ayun kung makikita, lumalambot na yung langis ka. So, okay na rin tong crank. Napakalinis. Then ito naman yung isang crank arm. Linis na din. So, proceed na tayo dito sa bottom bracket. Pero bago yan, ito muna. Luglugan muna natin to. Tignan natin kung nalinis ba natin. Pakpasan muna natin. Tubig.
kagandahan naman dito yung loob ng bibi niya malinis. Tubig nga lang. Sobrahan sa ligo. Ayan. Ayan yung concern natin. So bubuksan natin ngayon yan. I-re-recrease natin. So, pero syempre, jump na agad tayo sa linis na at pre-install na lang natin doon. So, diba? Alright, let's go! One eternity later. So ito na yung bottom bracket natin. Ayan. So malinis na siya. Ready for the greasing and installation na tayo. Pero ang gagawin muna natin, ayusin muna natin yung headset niyan mga kuno. Para goods na tayo. After natin magawa yung headset niyan, magpo-proceed na tayo sa cleaning and installation nitong BB. So yun lang. Kaya pala ang hirap tanggalin mga kuno. Ayan o. Baliktad. Baliktad ang pagkakakabit. Dapat kasi ito yung nakapaste dito. Kaya pala ang higpit niya kuno. So natanggal na natin yung fork. So ang reklamo kasi ni client natin, alog yung headset niya. So kaya pala alog ang headset niya, mali yung assembly. Ito kasi, ito yung pinaka pusher ng bearing sa top ng bearing. Ito naman yung sa bottom. So anong nangyari? Pinagpatong na ganyan. Ayan, ganyan, pinagpatong na ganyan. So ibig sabihin, dapat ito yung assembly niya. Ayan, ganyan. Dapat ganito ang assembly niya. Ang tawag dito, crown race. Crown race ang tawag diyan. Crown race. So dapat nandyan yan para kumapak yung bearing natin sa head tube. So yun mga kuno. So meron na tayo na resolve. So ang gagawin natin dito, lilinisin na lang natin din. Proceed na tayo sa cleaning ng buong bike. So let's go.